Guys, balik trabaho na naman po tayo. Ito yung gagawin natin ngayon, yung mga plate na yan. Gagawin natin pipe yan. Bali 200 piraso ang gagawin yan. Kasi mahabang pipe ang kailangan. Dugtong-dugtongin na lang yan. Kuya down. Oh. Bye. 5 centi, 5 centi. Wait, karo. 1 centi. Up. 1 centi. Up. Wait, karo. So up. Okay, okay. Okay, okay. Good. You no need. Kabilang dulo muna ang unang ibibin, guys. Pag nabin ng kabilang dulo, saka na ibibin lahat para maging maganda yung pagkakabilog. Dito yung computer ko niyan. Yan, ipinda natin lahat yan. Yan guys, ang trabaho ko dito sa Qatar. Ada kulit alas basta kamsin haba. Oh my god. Dari kamsin saya. Dia rasa apa? Mungkin Ninmia Stream. Baik, your hand. Guys, malapit na tapos. Lang ito guys sa machine na ina-operate ko. Marami pa pong machine na ina-operate ko.
8mm ang thickness nito guys, na plate na ito. Tapos ngayon, bali kukunin na lang yung core clip. Ayan guys, yung mga nagawa ko na. Yun o, marami na ako nagawa. Bali 200 ang gagawin kong ganito. Still down, ready touch upside. Okay, so bye. Tidak. Ayan guys, mga nagawa na ako doon. Ito ang daan, gagawin ko. Yan guys, ganun lang guys ginagawa yung malalaking tubo na yan. Yan o. Tapos natin yung isa o. Ayun ba? Miya na pero. Yan guys, medyo marami-rami ng mga ano ko, nabinding ko. Ayan. Ayan. Marami na rin. Bali, pagdudugtong-dugtungin po yan, gagawing mahabang pipe. Malayo pa po yan sa 200 na kailangan ko. Kaya, dyan lang po muna kayo at magkatrabaho muna ako.